Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Pel Carsamera at welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto po tayo ng pinakbet na saluyot. Ito po ay pwede rin kong kumuha sa bukid. Marami po ang saluyot. At ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayong bawang. Mas masarap po pag maraming bawang. Half cup na vinegar. Ito po ay sukang Ilocos. Kaya at ngayon po ay magpapakulo po tayo ng tubig. Bali 5 cups na tubig. Papakulo lang natin siya. Tapos ilalagay na natin yung bawang. Like I said po, mas masarap pagka maraming bawang. Tapos lalagyan po natin siya ng asin. Bali, 1 tablespoon na asin po. Tapos ngayon po, maglalagay din tayo ng sili. Ito po ay optional lang. Medyo maanghang pong sili. Tapos ilalagay na natin yung saluyot. Jute leaves sa English po. Ayan. Tapos make sure lang kung nagpapakuluan natin. Ayan, mimix natin na paminsan-minsan. Ngayon na po, lagyan natin yung half cup na vinegar, sukang Ilocos. Tapos ngayon po ay i-cover natin hanggang kumulo. Ito po ay mga 10 minutes na cooking time, so madali lang pong lutuin ito. So, ayan na po, kumulo na. At luto na po siya. Ayan. Maraming pong salamat sa inyong papanood at sana po ay gusto niya itong simpleng pakbet saluyot. God bless po sa inyo lahat. Thank you again for watching.